Paborito ba ninyo ang magsuot ng puting damit? Paano kung ang pagsuot ninyo nito ay siya pala ang maghahatid sa inyo sa huling sandali ng inyong buhay? Mapagpalang araw sa iyo, Kuya Chris, at sa lahat ng mga kaistorya na nakikinig. Sa puntong ito ay aking ibabahagi ang karanasan ng aking lolo noong sinaunang panahon na kung saan ay laganap ang mga kababalaghan. Sa mundong ito na puno ng mga katatakutan at mga misteryo, minsan na ring naranasan ng aking lolo ang kakilakilabot na mga pangyayari. Itago na lamang ninyo ako sa pangalang Felicito at narito po ang buong kwento. Noong kapanahunan nila lolo, usong-uso raw talaga ang mga nagaganap na krimen, kagaya na lamang ng pagpaslang sa isang tao. Ngunit hindi kaagad natutukoy kung sino ang walang pusong pumapatay sa mga biktima. Yung tipong magigising ka na lang isang umaga na may kumakalat ng balita tungkol sa mga taong natagpuang patay at wala ng mga atay. Nakakatakot naman talaga ang ganoong pangyayari. Tipong manginginig ka na lang sa takot, baka balang araw ay ikaw na naman ang isusunod. Nakatira nga pala si lolo sa isang bukid at bahagi ng Mindanao. Bata pa lamang daw siya nang masaksihan niya ang mga pakalat-kalat na bangkay ng mga tao sa kakahuyan, damuhan at minsan ay sa tabing ilog. Itago na lamang ninyo siya sa pangalang Lolo Ismael. Kabilang po siya sa miyembro ng mga sinasabi ng tribo. Isang araw, habang nakasakay daw siya sa likod ng kalabaw patungo sa kanilang taniman, ay bigla siyang nagulantang nang nahagip ng kanyang mga mata ang bangkay ng isang tao na nakahandusay sa damuhan. Inusot niya raw ang kanyang mga mata upang tiyakin kung talagang bangkay nga ba ng tao ang nakikita ng kanyang mga mata. At oo nga, hindi siya nagkakamali. Bangkay ng tao talaga ang nakikita niya. Sa kagustuhang usisain ito, pinahinto muna ni Lolo Ismael ang kanyang kalabaw at saka dali-dali siyang bumaba mula sa likod nito. Nang makababa na siya, itinali niya raw muna ang kalabaw sa puno ng langka at saka humakbang siya papalapit sa nasabing bangkay ng tao. Nako, ano ba naman ito? Napakabaho! Sambit ni Lolo Ismael nang malanghap niya ang napakabahong amoy. Wala sa oras na napatakip siya ng kanyang ilong. Muntikan pa raw siyang masuka habang nakatitig siya sa bangkay ng tao. Biglang nangatog daw ang kanyang tuhod habang nakatingin. Sa pagkakaalala niya ay 15 taong gulang pa lang daw siya noong mga panahong yon. At iyon ang unang pagkakataon na nakakita siya ng bangkay ng isang patay na tao. Bunsod ng kuryosidad ay sinuri daw ng mabuti ni Lolo Ismael ang nasabing bangkay. Isang lalaki daw iyon na sa tingin niya ay 40 anyos na. Nakasuot daw iyon ng puting damit at kumakalat ang dugo nito sa mismong damuhan na kanyang kinahihimlayan. Punit-punit daw ang damit ng biktima at may butas ang tiyan nito. Nilalangaw raw ang lamang loob nito at labis na nagtaka si Lolo kung bakit wala na ang atay ng biktima. Dahil sa takot na gumuhit sa dibdib ni Lolo Ismael na bunsod ng makabagbag damdaming kanyang natagpuan, dali-dali daw siyang tumakbo patungo sa kanilang mga katribo. Binagtas niya ang daang napapalibutan ng kakahuyan at nang makarating siya sa palayan ay tinawag niya ang kanyang mga katribo na abalang nag-aararo sa palayan. Mang Taning! Mang Taning! May natagpuan akong bangkay ng tao roon. Malakas na sigaw ni Lolo kay Mang Taning. Mula sa pag-aararo ay napatigil ito at ibinaling kay Lolo ang kanyang atensyon. Anong sinasabi mo? Bangkay ng tao? Nauutal na tanong ni Mang Taning kay Lolo. Baka sa mukha nito ang pagkagulat. Oo, Mang Taning,
Bangkay ng tao talaga ang nakita ko doon sa damuhan. Wasak na ang tiyan at saka wala ng atay. Mabilis na tugon ni Lolo. Totoo ba yung sinasabi mo, Ismael? Nako, baka ako'y binibiro mo lang ha. Sabi pa raw nito. Tila ba ayaw pang maniwala ni Mang Taning sa sinasabi ni Lolo. Oo naman Mang Taning, nagsasabi talaga ako ng totoo. Halika po, samahan kita doon at nang makita mo. Pangungumbinsi ni Lolo. At sa kagustuhang malaman kung totoo nga ba ang sinasabi ni Lolo, sumama si Mang Taning kay Lolo patungo sa kinaroroonan ng nasabing bangkay. Nako, si Narciso ito ah. Abay bakit naman ganito ang nangyari sa kanya? Gulat na sambit ni Mang Taning nang makarating sila sa kinaroroonan ng bangkay. Pareho silang napatakip sa kanilang mga ilong dahil sa napakabaho na amoy. Magkakilala po kayo? Tanong ni Lolo kay Mang Taning. Oo, magkaibigan kami ni Narciso. Grabe, hindi ko inaasahan ang ganitong pangyayari. Sino kaya ang gumawa nito sa kanya? Maging si Mang Taning ay napapaisip na rin kung sino ba talaga ang salarin. Kung saan-saan na nakarating ang kanilang mga isipan. Pero nakapagtataka po talaga Mang Taning kung bakit wala ang atay ng biktima. Wika naman ni Lolo. Baka aswang ang may kagagawa nito. Matagal na akong naninirahan sa tribo natin pero ngayon lamang may nangyaring ganito. Sabi ni Mang Taning kay Lolo. Dahil sa pangyayaring iyon, ay ibinalita nila sa lahat ng kanilang mga katribo ang kanilang natagpuan. Nagimbalang lahat ng umabot sa kanila ang balita. Nakiisa ang lahat upang alamin kung sino o ano ang may kagagawan sa walang awang pagpaslang sa biktima. Hindi ako naniniwalang tao ang gumawa nun. Sa palagay ko, may kakaibang nilalang ang nagmamanman dito sa ating tribo. Wika ni Mang Dudong na isa raw sa mga nakatatanda sa kanilang tribo. Nag-usap-usap ang mga nakatatanda patungkol sa pangyayaring yon. Samantalang nakikinig lang daw si Lolo habang nakaupo sa gilid. Noong kapanahunan kasi nila, hindi pinahihintulutan ng mga kabataan na makisali o makisabat sa usapan ng mga matatanda. Pinapagalitan daw sila kapag sumasali sila, lalo na kapag hindi naman sila tinatanong o kinakausap. Kaya nga disiplinado raw ang mga kabataan noon ayon kay Lolo. Mula raw nang mangyari ang krimeng iyon, natakot na raw si Lolo na lumabas ng mag-isa lalo na kapag gabi na. Palagi niya raw kasing iniisip na aswang ang gumawa nun. Kinatatakutan pa naman ni Lolo ang mga aswang sapagkat ayon daw sa sabi-sabi ng mga nakatatanda, may mga aswang daw na gumagala pagkagat ng dilim. Nambibiktima raw ito ng mga tao at uhaw na uhaw sila sa dugo. Isang araw, habang naglilinis daw sila Lolo sa kanilang bakuran, ay biglang may dumating na babae. Tumatakbo ito at nagsusumigaw palapit sa kanila. Mga katribo, ang mga babae sa palayan, sinalaki ng isang nilalang. Agad na sambit nito na ikinaalarma ng lahat. Natigil daw si Lolo sa pagbubungkal ng lupa nang maulinigan niya yaong sigaw ng babae. Maging ang kanilang kapitbahay ay nagulat din, kaya kaagad silang tumakbo patungo sa palayan. Karamihan sa mga nagsitakbuhan ay mga nakatatanda. Binagtas nila ang daan patungong palayan na kung saan ay doon nagtatrabaho ang ibang kababaihan, kagaya na lamang ng mga panghahawan at pagtatanim ng palay. Ang iba ay mga dalaga at ang iba naman ay may mga asawa na. Ginagawa nila iyon upang tumulong sa kanilang mga asawa. Wala na. Sinalaki na ang mga babae sa tribo natin. Sigaw ni Mang Lito nang makarating sila sa palayan. Naabutan nila ang mga babae na nakahandusay sa palayan habang duguan ng mga ito. Halos lahat ng mga babaeng biktima ay wasak ang mga tiyan at nagkalat ang kanilang mga lamang loob
maliban na lamang sa atay. Wala raw silang nakitang atay na tila ba iyon ang kinukuha ng mananalakay. Anong nangyari dito? Bakit ganito ang nangyari sa mga kababaihan natin? Tanong ni Mang Lito kay Aling Dolores. Isa rin si Aling Dolores sa mga nagtatrabaho sa palayan. Ngunit hindi man lang ito nasugatan. Hindi raw siya sinunggaban ng pangit na nilalang na sumalakay sa kanila. Inilibot nila ang kanilang tingin sa lahat ng mga biktima. Mga 5 kababaihan ang nakahandusay sa palayan at lahat sila ay wala ng atay. Ngunit may napansin daw sila ni Lolo Ismael at ang ibang naroon. Nakapagtataka raw kung bakit lahat ng mga biktimang kababaihan ay nakasuot ng puting damit. Samantalang ang ibang kasama nila na nakasuot ng ibang kulay ay hindi naman daw sinalakay. Hindi ba't puti rin ang kulay ng damit ni Narciso nung natagpuan siyang nakahimlay sa damuhan? Tanong ni Mang Taning. Oo nga, puti rin ang damit ni Mang Narciso nung araw na iyon. Nako, ano ba ang meron sa puting kulay? Nagugulumihan ang tanong ni Aling Dolores. Isang matandang babae raw ang biglang nagsalita. Ang matandang iyon ay si Lola Soledad, isang kilalang manggagamot sa kanilang tribo. May kapangyarihan daw siyang pagalingin ng mga tao na mula sa gawain ng mga masasamang elemento, kagaya na lamang ng mga inaswang, naengkanto at mga nasapian. Isang silangan ang sumalakay sa kanila, hindi mga aswang. Wika ni Aling Soledad. Lahat daw ng mga tao ay tumingin sa kanya. Tila babago sa kanilang pandinig ang salitang iyon. Silangan? Ano ba ang silangan? Nagtatakang tanong ni Aling Dolores kay Lola Soledad. Ang mga silangan ay ang mga kampo ng demonyo. At kapag nakakita sila ng taong nakasuot ng puting damit, ay kaagad nilang dinudukot ang atay at saka kinakain. Paliwanag ni Lola Soledad. Namilog daw ang mga mata ni Aling Dolores nang marinig niya ang mga salitang yon. Maging si Lolo ay kinabahan daw at nabuhay ang takot sa loob ng kanyang dibdib. Isa pa naman sa mga paborito niyang kulay ay ang kulay puti. Ngunit hindi niya akalaing nasisilaw pala roon ang mga silangan. Nakakatakot naman ng mga silangan na yan. Ayaw kong dukutin nila ang aking atay. Sambit ni Aling Dolores. Kung ayaw mong mabiktima ka ng mga silangan, abay iwasan mo ang pagsuot ng puting damit, lalo na kapag gabi. Wika ni Lola Soledad kay Aling Dolores. Hinding-hindi na talaga ako magsusuot ng puting damit. Sabi naman ni Aling Carla. Samantalang si Lolo naman at ang ibang naroon ay nakikinig lamang. Pagkatapos noon ay inilibing na nila ang mga babaeng sinalakay ng silangan. Labis na naghihinagpi sa mga pamilya ng mga nabiktima, bunsod ng pagkawala ng kanilang mga minamahal sa buhay. Mula nang maganap ang masaklap at makabagbag damdaming pangyayaring iyon, naging alisto ang lahat ng mga taong sakop ng kanilang tribo. Wala ng mga tao ang nagsuot ng puting damit kahit aalis sila o kaya'y kahit sa loob lang ng kanilang bahay. Ayaw nilang maulit na naman ang ganoong pangyayari. Pati si Lolo ay pinagbawalan daw ng kanyang mga magulang na magsuot ng puting damit. Nung panahong iyon, nawalan ng kabuluhan ang mga kulay puti na kasuotan sapagkat iyon ang kulay na minsan nang naghatid ng kapahamakan sa mga katribo nila na sinalakay ng silangan. Isang araw, nagpulong-pulong daw ang mga nakatatanda sa kanilang tribo para sa gaganaping pagdiriwang ng buong tribo. May mga sayawan daw na magaganap at mga babae ang tagasayaw at mayroon ding ritual na kung saan iyon ang kanilang mga kinagawian upang maging masagana ang kanilang ani sa kanilang mga tanim.
Mahigit kalahating taon na rin daw simula nang nanalakay ang silangan at pagkatapos noon ay hindi na iyon naulit pa. Inisip nila na wala nang silangan ng nagmamanman sa kanilang tribo sapagkat mapayapa na ang kanilang buhay. Wala nang natatagpo ang mga patay, wala nang dinudukutan ng atay, wala nang nagaganap na pananalakay. Kumbaga, naging kampante na ang lahat na wala nang mangangambala sa kanila. Ilang buwan na rin simula nang sinalakay ng silangan ng mga minamahal nating katribo. Kung mapapansin nyo, ay wala nang nagaganap na pambibiktima. Siguro ay lumipat na sa ibang lugar ang mga silangan. Kung ganon, maaari na tayong magsuot ng mga puting damit, lalong-lalo na sa mga babaeng sasayaw. Mas magandang tingnan kung binabalot kayo ng puting kasuotan habang nagsasayaw. Wika ni Mang Lito, ang kinikilalang pinuno ng kanilang tribo. Sobrang saya raw nila sapagkat muli na naman nilang maisusuot ang kanilang mga puting damit na kay tagal nilang itinago. Mabuti naman at lumayas na ang mga silangan. Wala nang mga demonyong magsasalakay sa atin. Sa wakas ay masusuot ko na rin ang mga puti kong damit. Akala ko mabubulok na lamang yun sa gilid habang buhay. Sabi ni Aling Dolores habang nagsasaya. Pinaghandaan daw ng kanilang tribo ang nalalapit na pagdiriwang. Nakiisa ang mga kababaihan at kalalakihan sa naganap na paghahanda. Minabuti nilang maging maayos at masaya ang kanilang pagdiriwang. Kumuha sila ng kaunting palay, mga bunga ng mga prutas, gulay at iba pang mga pananim na iaalay nila sa gagawing ritual para sa kasaganahan ng kanilang ani. Sa patuloy na paglipas ng oras, ang gabi na pinakahihintay ng lahat sa wakas ay sumapit na. Nagtipon-tipon sila sa malapad na damuhan na kung saan ay may mga nakapalibot na sulo na nagsilbi nilang ilaw sa gabing mapanglaw. Walang buwan nung gabing iyon kaya naglagay sila ng maraming sulo. Handa na raw ang lahat at lalong-lalo na si Lolo. Kinagigiliwan niya raw ang ganoong kaganapan nung panahon ng kanyang kabataan. Ismael, bakit naman ganyan ang suot mo? Hindi ba't sinabi ko na sa iyo na wag kang magsusuot ng puting damit? Sermon ng nanay ni Lolo sa kanya. Nakasalubong niya kasi ang kanyang inay na kagagaling lamang sa ilog, samantalang si Lolo naman ay papunta na sa lugar na kung saan doon gaganapin ang kanilang pagdiriwang. Nako naman inay, ngayon nga lang ako nagsusuot ng puting damit eh. At di ba ayon po kay Mang Lito, pwede na raw pong magsuot ng ganitong kulay dahil wala nang silangan na nananalakay sa ating tribo. Katwiran daw ni Lolo sa kanyang mahal na ina. Nako Ismael, hindi natin sigurado kung talaga bang ligtas tayo o hindi. Basta hubarin mo yung puting damit na yan at palitan mo ng ibang damit. Giit ng inay ni Lolo. Pilit daw nitong pinapahubad ang suot niyang puting damit. Ngunit sadyang matigas daw ang ulo ni Lolo. Hindi niya sinunod ang utos ng kanyang ina. Sa halip na hubarin ang damit ay itinuloy niya pa rin ang pagsuot nun. Ismael, ito ang tatandaan mo. Kapag may masamang mangyari sa'yo, wag na wag mo akong sisisihin. Hala, pairalin mo ang katigasan ng ulo mo. Galit na sambit ng kanyang ina at saka tumalikod. Naiwang nakanganga si Lolo at napakamot na lamang daw siya sa kanyang ulo. Si inay naman, masyadong nag-aalala. Wala namang masamang mangyayari sa akin. Bulong ni Lolo sa kanyang sarili at ipinagpatuloy na niya ang paglalakad patungo doon sa lugar na kanyang pupuntahan. Nang makarating si Lolo ay naratnan niya raw ang ibang kababaihan na nagluluto. Ang ibang kalalakihan naman ay naglilitsyo ng baboy. Mayroon ding grupo ng mga katulad niyang kabataan na nag-aasal ng mga isda na nabingwit sa ilog. Tumulong daw si Lolo sa pag-aasal. Nalalanghap niya raw ang mabangong amoy ng niluluto nilang isda at bigla raw tuloy siyang nagutom.
Hindi nagtagal ay nagsimula na raw ang seremonya ng kanilang pagdiriwang. Binalot ng sayawan at awitan ng buong paligid. Mayroong sumasayaw at nagpaikot-ikot sa litsyong baboy. Mayroon ding iwinawagaywayang mga gulay at mga palay habang nagsasayaw. Naway maging masagana ang ating ani. Purihin ang bathala ng mga pananim. Purihin! Iyon daw ang paulit-ulit nilang sinisigaw habang itinataas nila ang mga pananim bilang alay. Si Aling Soledad ang nangunguna sa ginagawa nilang ritual para daw sa masagana nilang ani. Ang ibang mga babaeng sumasayaw ay nakasuot daw ng puting kasuotan. Pinapalakpakan pa sila habang umiikot-ikot sila sa mga halaman, prutas at mga gulay. Habang patuloy na nagsasaya ang kanilang mga katribo, nagulat na lamang sila nang biglang dumating ang silangan. Sinalakay nito ang mga sumasayaw na nakasuot ng puting damit. Walang awang dinukot ng silangan ng atay ng mga ito. Mga katribo! Takbo! Sinasalakay na naman tayo ng silangan! Sunod-sunod na nagsigawan ng mga taong naroon. Nagpaunahan sa pagtakbuhan ng mga kababaihan. Ngunit ang mga nakasuot lamang ng puting damit ang sinasalakay ng silangan. Agad na sumigaw ng malakas ang ina ni Lolo at sinabing hubarin ang damit nito na kulay puti. Hindi niya raw alam na binabantayan pala siya ng kanyang ina. Dahil sa sobrang takot na naramdaman ni Lolo, ay mabilis niyang hinubad ang kanyang puting damit at saka itinapon iyon. Lahat ng mga nakasuot ng puting damit, maghubad kayo! Muling sigaw ng kanyang ina. Parami na raw kasi ang mga nabiktima ng silangan. Kinakain nito ang mga atay ng kanyang nabibiktima. Nakasuot din ng puting damit si Mang Taning at nang akmang aatakihin na siya ng silangan, hinawakan niya ang mutya ng pangil ng kidlat. Taglay ng mutya na ito ang malakas na agimat at ang sinumang mayroon nito ay hindi natatablan ng tama ng bala o itak ng kaaway. Sige, subukan mong lumapit. Dadanak sa pinagtatayuan mo ang sariling dugo mo. Sambit ni Mang Taning sa napakapangit na nilalang na iyon. Napaatras ang silangan nang makita nito ang mutya ng pangil ng kidlat ni Mang Taning. Dahil doon, nagkaroon ng pagkakataon si Mang Taning na atakihin ang silangan. Kinuha niya ang kawayan na nasa gilid niya. Matulis ang dulo nito at iyon ang ginamit niya sa pagtusok sa kahit saang parte ng katawan ng silangan na sinundan ng pagtataga sa katawan nito gamit ang matalim na itak niya. Patayin ang nilalang na yan! Patayin! Sigaw ng mga taong naroon. Dumanak ang dugo ng napakapangit na silangan hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. Sa wakas, napatay rin nila ang nilalang na nambibiktima sa kanilang tribo. Mula noon ay wala nang gumagambala sa kanila. Napag-isip-isip din ni Lolo na dapat ay sinunod niya na lang ang payo ng kanyang ina na huwag magsuot ng puting damit. Oo, nakaligtas nga siya. Pero paano kung wala roon si Mang Taning? Sino ang magtatanggol sa kanila? Bago ko tapusin ang kwentong ito, nais ko lamang ipaalala sa lahat ng mga nakikinig riyan o taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga kabataan, na huwag nating suwayin ang utos ng ating mga magulang sapagkat walang magulang ang gustong ipahamak ang kanyang anak. At dahil sa pangyayaring iyon, naging isang malaking aral ito sa aking lolo Ismael. Mas lalong naging masunurin siya sa kanyang ina. Ang mga tao sa tribo ay nagkaroon ng trauma sa pagsuot ng kulay puti na damit, kung kaya't halos ilang taon din nang dumaan na halos wala kang makikita na nakaputi sa tribong iyon. Naninigurado lang ang lahat sa kanilang buhay at dahil sa takot na rin na baka bumalik muli ang lahi ng silangan sa kanilang tribo.
Ito po ang kahindik-hindik na karanasan na naranasan ng aking lolo at ng kanyang mga katribo. Hanggang dito na lang po Kuya Chris ang aking kwento. At sa muli, magandang araw sa lahat ng mga nakinig. Naway palagi kayong mag-iingat saang dako ng mundo man kayo naroroon. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Felicito. Mapagpalang araw Kuya Chris, pati sa lahat ng mga tagapakinig sa inyong channel. Sumulat po ako para ibahagi ang karanasan ko sa inyong programa sa tinatawag ng karamihang aswang. Ako po si Sarah. 15 taong gulang ako nang mangyari itong ibabahagi kong kwento. Noong panahong yon, nakatira kami sa baryo ng San Joaquin sa Capiz. Kasama ang aking inang na tawagin niyo na lang po sa pangalang Bilin. Kaming dalawa lang ang magkasama matapos malagutan ng hininga ang aking ama. Noong bata pa lamang ako. Sa kabila ng aming kahirapan, masaya kaming nabubuhay sa aming tahanang yari sa kawayan at kugon. Umiiyak minsan si ina pagkatapos ng hapunan. Subalit lagi niyang sinasabi sa akin na huwag mag-alala at darating din ang mas mabuting bukas. Tuwing umaga, gumigising kami ng maaga upang magtinda ng isda at gulay sa palengke. Ako ang nagsisiga at naghahanda ng aming agahan, habang nag-aayos naman si ina ng aming mga paninda. Pagkatapos kumain, ay tsaka kami lumalabas ng bahay. Bitbit ang mga supot ng hipon, dilis, talong at iba pang mga produkto mula sa aming maliit na hardin. Makailang ulit akong napapatitig sa kapaligiran habang papunta kami sa palengke. Ang aming baryo ay may isang magandang tanawin ng mga kawayanan at mga burol na pinagmumula ng sariwang hangin. Hindi man kasing ganda ng ibang bayan, para sa akin ito ang pinakamagandang lugar sa buong mundo. Pagdating namin sa palengke, agad kaming nagpunas ng pawis sa noo at nagsimulang mag-ayos. Nakangiti ako habang tinitignan ng mga pamilyar na muka ang aming mga kapitbahay at kaibigan. Nandyan si Namang Tonyo na palaging may dalang prutas mula sa kanyang hardin, at si Aling Linda na siyang nagbebenta ng pinakamasarap na tinapa sa buong palengke. Bawat isa sa kanila ay lumalapit upang batiin kami ni ina. Nagkukumustahan at minsan ay nagkwekwentuhan tungkol sa mga nakaraang pangyayari sa baryo. Makailang ulit akong napapangiti habang pinapakinggan sila. Dito ko talaga nadarama ang tinatawag nilang pakikisama. Ang pagiging bahagi ng isang pamilya kahit wala kaming kaugnayan sa dugo. Subalit sa sulok ng palengke, may isang hindi pamilyar na muka. Si Aling Pilar. Halos hindi ko siya nakikita araw-araw, pero alam kong siya yon dahil lagi siyang nakaupo sa gilid lamang, palaging nakasimangot at walang ngiti sa labi. May makikita kang pagkamuhi sa kanyang makipot na mga mata kapag haharapin mo siya. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako lumalapit o nakikipag-usap sa kanya. Bukod doon, may kakaiba at hindi ko maipaliwanag na pakiramdam tuwing lumalapit ako kay Aling Pilar, na para bang may mabigat na anino na dumadampi sa balat ko. Kalmadong kalmado ako, pero dama kong bawat parte ng katawan ko ay namamaluktot at nagngingit-ngit. Handang tumakas anumang sandali mula sa presensya niya. Subalit sa dami-dami ng mga nakapaligid sa akin, bakit ko nga ba inaalala si Aling Pilar? Ang importante ay masayang kasama ko ang aking ina at mga kaibigan.
Umiikot ang buhay sa araw-araw sa payapang nayon ng San Joaquin. Paulit-ulit ngunit para sa amin, ang aming mababaw ngunit masayang pamumuhay ang higit sa lahat. Isang linggo ang nakalipas mula nang una kong makita si Aling Pilar sa palengke. Sa kabila ng kanyang kakaibang presensya, patuloy lang ang buhay ko sa simpleng pamumuhay sa aming nayon. Gaya ng lagi, maagang nagigising kami ni Ina upang maghanda sa aming pang-araw-araw na gawain. Masayang nag-uusap habang kumakain ng tinapay at sardinas. Ikinuwento ko sa kanya ang tungkol sa pangarap kong maging guro balang araw. Natawa si Ina at sinabing gagawin niya ang lahat para matupad ito. Pagkatapos kumain ay agad kaming nag-ayos ng aming paninda papunta sa palengke. Para sa araw na yon, pumili kami ng sariwang bangus at tilapia mula sa mga mangingisda. May kaunti ring papaya at mangga mula sa aming puno para maihalo sa mga isda. Habang naglalakad kami ni Ina patungo sa palengke, napansin ko ang malawak na ngiti sa kanyang mga labi. Kitang-kita ko ang kaligayahan sa kanyang mga mata. Hindi ko maiwasang hindi hawakan ng kanyang kamay habang naglalakad kami patungo sa aming paroroonan. Pagdating doon, nagulat ako nang makitang ubos na ang mga pwesto sa gitna. Buti na lang at may bakanteng espasyo pa sa isang tabi. Kaya doon na lamang kami umupo ni Ina at agad naming inayos ang aming mga paninda. Sabay bati sa ilang pamilyar na mga mukha. Sila Mang Loriano at Aling Elsa at iba pa. Habang nag-uumpisa na kaming magbenta, bigla kong naramdaman ang bugso ng malamig na hangin sa aking likuran. Parang may tumititig sa akin ng buong pagkamuhi mula sa malayo. Nilingon ko ang aking paligid at napatitig sa isang pamilyar na mukha. Nakatingin sa akin ng masama. Si Aling Pilar yon. Mabilis akong umiwas ng tingin. Sa halip, tumuon ako sa pag-aalok ng aming mga paninda sa mga taong dumadaan. Pero ramdam na ramdam ko pa rin ang mga matatalim na titig ni Aling Pilar sa malayo. Para bang sinusulyapan ako ng isang mangangain ng laman. Matagal akong hindi mapakali habang nagbebenta. Subalit nagawa ko ring itago yun kay Ina. Patuloy nang ngumiti ito sa mga customer at hindi napapansin ang aking kalabuan. Pero ang mga sandaling iyon ay pakiramdam ko'y humihinto ang mundo. Maya-maya pa ay nagsimula ng dumagsa ang mga mamimili. Bumibilis ang pagdating at pag-alis nila, kaya naman naging abala ako sa pag-aabot ng paninda at sukli sa mga ito. Sa mga sandaling iyon, nakalimutan ko na si Aling Pilar. Ang mahalaga ay naiengganyo namin silang bumili ng aming sariwang isda at prutas. Subalit sa gitna ng aming pagsisikap na mabenta ang paninda, biglang narinig ko ang isang matinis na hiyaw mula sa kabila ng palengke. Napalingon ako doon at nakita ko ang eksenang magpapabago ng landas ng aking buhay. Ang dating tahimik na palengke ay nagkaroon ng sigalot nang makita ng lahat na inatake ni Aling Pilar ang isang batang lalaki na namimili. Galit na galit siyang ngumangat-ngat sa bata. Ang kanyang bibig ay puno ng dugo ng walang awang biktima. Ang iba naman ay nanginginig sa takot habang pilit na sinisigaw na aswang si Aling Pilar. At sa sandaling iyon, alam ko nang hindi na magiging tulad ang aking buhay sa nakagisnan sa baryo ng San Joaquin. Matapos ang nangyaring karumal-dumal na pag-atake, tuluyan ng lumaganap ang takot at pangamba sa nayon namin. Hindi makapaniwala ang karamihan na isang tunay na aswang pala si Aling Pilar na matagal nang naninirahan sa aming baryo. Marami ang nagbabalak na lumipat ng tirahan o magpaalam sa bayan.
Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili kaming naninirahan doon ni ina. Sanay na kami sa payapa at simpleng pamumuhay dito, kaya't mahirap ang magdesisyon na basta na lamang umalis. Sa mga sumunod na linggo, parang bumalik din sa dating gawi ang pamumuhay ko at ni ina. Tuwing umaga ay naghahanda kami ng paninda papunta sa palengke. Pero hindi na ako sumasama kay ina mula noon. Hinahayaan ko na lang siyang magbentang mag-isa habang ako naman ay nag-aalaga lamang ng hardin. Isang Sabado ng umaga, habang umiinom ako ng kape, biglang dumating si Aling Belen, ang among kapitbahay sa kabila ng daan. Napansin niyang matamlay ako, kaya't inanyayahan akong sumama sa kanya upang mamitas ng mangga sa kanilang puno. Pagkatapos ay sasamahan niya daw ako sa bayan upang mamalengke ng pagkain. Sa simula ay ayaw kong pumayag, sapagkat takot pa rin ako na makakita ng anumang hindi magandang pangyayari, gaya ng kay Aling Pilar. Ngunit dahil sa pangungulit niya at pangako niyang sasamahan ako sa bayan ng ligtas, napapayag din niya ako. Kaya nga't naglakad kaming dalawa patungo doon kinahapunan. Pagkatapos naming mamalengke ng kailangan, dumaan sandali si Aling Belen sa parokya upang bisitahin ang kanyang kaibigan na si Padre Demias. Habang naghihintay ako sa labas ng simbahan, nagulat ako nang may narinig akong tumatawag sa pangalan ko. Shara! Shara, ikaw ba yan? Tanong ng boses. Napalingon ako nang makita ko si Mang Kadyo, ang matandang manghihilot na malapit lang din ang bahay sa amin. Nginitian ko siya at kami ay nagkamustahan. Ikinuwento niya ang plano niyang magtayo ng maliit na klinika sa bayan upang madali siyang mapuntahan ng mga nangangailangan ng hilot. Maya-maya ay lumabas na rin si Aling Belen at kami ay nagpaalam na kay Mang Kadyo. Naglakad na kami pauwi sa baryo. Masayang nagkukwentuhan tungkol sa naging araw namin sa bayan. Sa gabing iyon, isang mapayapang tulog ang aking nalasap. Waring muli kong nadama ang dating saya ng pamumuhay sa baryo, na animoy panandali ang naalis dahil sa insidenteng dulot ni Aling Pilar. Ngunit kalaunan ko ring natutunan na marahil ito'y isa lamang katahimikan bago dumating ang isang bagyong sasalubsob sa aming baryo. Isang bagyo na magbubukas ng maraming lihim at makabagong realidad na hindi ko inaasahang mararanasan. Isang gabi, habang mahimbing akong natutulog kasama si ina, bigla kaming nagising sa malakas na ingay sa labas. Para itong malakas na ihip ng hangin na dumadaos-os sa aming bubungan. Subalit nang tignan namin sa bintana, tahimik ang paligid at walang ni kaunting ulan o unos. Kinabahan kami pareho at nagkatinginan. May kakaibang pakiramdam na hindi maipaliwanag na pumupuno bigla sa hangin na aming nilalanghap. Tila may presensyang gumugulo at pumipigil sa amin na makahinga ng maayos. Nang biglang marinig uli namin ang ingay, subalit ngayon ay mula sa loob ng aming tahanan. Doon namin napagtantong may pumasok na sa aming bahay na walang paalam. Dali-daling kinuha ni ina ang kutsilyo at tinawakan ng aking kamay. Sabay kaming nagtungo sa pinanggagalingan ng tunog. Nang marating namin ang sala, natagpuan namin ang pinakamahirap harapin. Isang halimaw na may matatalim na ngipin, malalaking pakpak at maiitim na mga mata. Galit na galit itong kinakalkal ang aming gamit na tila naghahanap ng makakain. Nang makita niya kami, agad siyang tumayo mula sa pagkakaupo at pinakita niya ang kanyang mababangis na nguso at ngipin. "Sarah, tumakbo ka!
Sabi ni Mama. Ngunit nanatiling nakatayo lang ako at nanginginig sa takot habang nakatingin sa halimaw. Maya-maya pa, bigla itong lumundag patungo sa akin. Sa huling sandali ay naagapan ako ni Ina. Kaya naman agad kaming umalis bago pa tuluyang maabot ng halimaw. Dali-dali kaming tumakbo papunta sa aming silid at isinara ang pinto. Naririnig pa rin namin ang halimaw sa labas. Pilit na sinisira ang pinto upang makapasok. Ramdam namin ang bawat kalabog nito habang pilit na sinisira ang tanging harang sa pagitan namin nito. Ma, anong gagawin natin? Nanginginig kong tanong habang nakayakap sa kanya. Magdasal lang tayo, anak. Manalig tayo sa Poong May Kapal na ililigtas niya tayo sa halimaw na yan. Sagot ni Ina. Sa mga sandaling iyon, pakiramdam ko'y para na akong nasa gitna ng madilim na bangin at handa nang mahulog anumang oras. Ang hinihiling ko na lamang sana ay may magligtas sa amin bago pa mahuli ng halimaw. Dahil kung hindi, alam kong wala nang pag-asang mabuhay pa kami dito. Kailangan ko ng isang anghel, isang ligtas na sandalan upang maiwasan ang napipintong kapahamakan. At sa panahong iyon, iniluwal ng hanging aming tinatahak ang bayaning tatayo sa pagitan naming mag-ina at ng lamang na halimaw. Habang nakapinid kami ni Ina sa loob ng aming silid, pakiramdam ko'y sinasadsad na ako sa gitna ng madilim na bangin. Walang hanggang takot at pangamba ang sumasakmal sa puso ko habang naririnig ang halimaw sa labas na pilit na gustong mangain sa amin. Maya-maya pa, tila huminto ang ingay mula sa labas. Ang mga kalabog at kagat sa pinto ay unti-unting humina hanggang sa ganap na tumigil ang lahat ng tunog. Kaming dalawa ay nagkatinginan, nag-aalangang lumabas sa kinasasakupan ng aming silid. Marahil ay inakala ng halimaw na wala na kaming pagkain sa loob, kaya tumigil ito sa panloloob. O baka na may bigla na lang itong napagod at iniwan kami matapos nitong mabanat ang buong bahagi ng aming tahanan. Maya-maya pa ay dumating si Mang Paulo, ang aming kapitbahay, na napadaan at nakarinig ng ingay mula sa labas. Dahan-dahan naming binuksan ang pinto at iniulat ang nangyari. Tumingin siya sa aming bahay at nakitang ganap na sinira ng halimaw ang bubong at ilang sahig nito. Napailing na lamang siya at sinabing muling babalik kinabukasan upang tulungan kami sa pag-aayos ng bahay. Sa mga sumunod na araw, muling humihitik ang takot at galit sa aming nayon. Walang katapusang bulong-bulungan at usap-usapan tungkol sa nangyari. Marami ang nawawalan na ng tiwala sa kanilang mga kapitbahay. Hindi na alam kung sino pa ba sa kanila ang tunay na kaibigan o kaaway. Nang dumating ang araw ng Sabado, dumalaw si Mang Kadyo sa aming tahanan, ang matandang manghihilot. Nalaman niyang inatake kami ng halimaw at nais niyang tulungan kami at protektahan gamit ang kanyang mga anting-anting. Napaisip kami ni Ina at napagdesisyonang tanggapin na lamang ang kanyang alok. Sapagkat sa panahong iyon, nagmamakaawa na kami para sa anumang bagay na makapagliligtas sa aming mga buhay. Laking tuwa namin ang ibahagi sa amin ni Mang Kadyo na may kilala siyang matandaring lalaking marunong dumamay laban sa mga halimaw. Si Apong Ipe raw ito at lubos siyang magaling sa paggawa ng mga agimat. Pupuntahan natin siya mamayang gabi at hihilingin nating tulungan tayo laban sa mabagsik na nilalang. Ani Mang Kadyo. Nanginginig man ang aking mga tuhod sa takot, tumango ako sa kanyang mungkahi. Ano man ang mangyari, kailangan kong harapin ang aking mga nilalaban.
Pati na rin ang aking mga agam-agam na buong tapang at sigasig para kay ina at para sa sarili kong kaligtasan. Kinagabihan, sinamahan kami ni Mang Kadyo patungo sa tirahan ni Apong Ipe. Matanda na itong lalaking biyasa sa pakikipaglaban sa iba't ibang uri ng maligno at halimaw. Hangad naming makuha ang kanyang tulong upang mailayo ang masamang nilalang na nagbabalak sa aming buhay. Mahabang lakaran ang tinahak namin patungo sa kanyang tirahan. Nakatago ito sa pinakadulo ng nayon, sa tabi ng mababang pader at malalaking puno ng akasya. Madilim at nakakatakot ang paligid nito, ngunit patuloy pa rin kaming nagtungo doon nang walang pag-aatubiling kahit kaunti. Apong Ipe! Apong Ipe! Kailangan namin ng tulong nyo. Sigaw ni Mang Kadyo nang makarating kami sa pintuan ng kubo. Isang sandali lamang ay lumabas na ang hindi naman katandaang lalaki. Nakasuot ng itim na damit at ang ulo'y napapalibutan ng mahabang puting buhok. Makipot ang kanyang mga mata na tila sinusulyapan kami ng maigi, na para bang sinusuri kung karapat dapat ba kaming lapitan. Ano ang maitutulong ko sa inyo? Tanong nito. Ang boses ay garalgal at mahina. Ipinagtapat namin na nilusob kami ng isang halimaw at nais naming labanan ito gamit ang kapangyarihan ng mga agimat. Sa unay tila hindi niya kami pinapaniwalaan. Subalit nang makita ang takot at pangamba sa aming mga mata, tumango ito at sinabing handa niya kaming tulungan. Alam kong isang ganid na nilalang ang inyong kalaban at handa akong harapin ang uri nitong mabagsik. Wika ni Apong Ipe. Nagpasalamat kami ng buong puso at umasa na mabibigyan kami ng proteksyon laban sa halimaw. Umuwi kaming may bagong pag-asa sa puso, bagaman ay may pangambang nananatiling gumuhit sa aming isipan. Ngayong gabing ito, malalaman kung sapat na ba ang aming lakas upang harapin ang nilalang o kung tuluyan na ngang masasawi ang aming mga pangarap at buhay sa kapangyarihan nitong masama. Kinabukasan, nagtungo si Apong Ipe sa aming tahanan. Bitbit ang kanyang mga agimat, sibat, kampilan, anting-anting, kwintas na may bawang at iba pa. Sa gabing iyon, ay inasahan naming babalik muli ang halimaw upang guluhin kami. Kaya naman kailangan naming maghanda. Una, tinuruan kami ni Apong Ipe kung paano epektibong ilagay ang mga agimat sa paligid ng bahay. Inilagay namin ang mga ito sa bintana, pinto, sahig, bubungan at maging sa puno sa labas. Ang bawat isa ay may iba't ibang kapangyarihan laban sa masasamang nilalang. Ito ang bawang. Mabisa itong pangontra sa mga maligno. Paliwanag ni Apong Ipe habang iniikot ang mga bawang sa aming hawtin. Samantala, ang sibat naman daw niya ay gawa sa pinakamatigas na bakal na hindi kayang tibagin ng halimaw. May kampilan din na binigay na galing pa raw sa matatag na bundok kung saan naninirahan ng mga engkanto. Lahat ng iyon ay inihanda namin ng buong sigasig at pananalig na magiging mabisa laban sa kaaway. Nang gabihin na, pumesto na kami sa loob ng bahay at hinihintay ang pagdating ng halimaw. Hawak ni Apong Ipe ang kanyang sibat, handang kumilos kapag sumugod na ito. Kaming dalawa naman ni Inay ay nakayuko at hindi mapakalis sa kaba. Biglang may malakas na tunog na pagtama mula sa labas. Tila may isang malaking ibon na kakaibang dumapo sa aming bubungan. Nanginginig kaming lahat habang pinapakinggan kung ano ang susunod na magaganap. Narito na ang inyong kaaway. Magdasal kayo't manalig sa puong may kapal.
Sambit ni Apong Ipe. Sa pagkakataong iyon, lubos na ramdam ko ang mahigpit na yakap ni ina habang patuloy na pinapakinggan ang ingay sa labas. Sa unang pagkakataon, sa halip na pangamba, may bagong tibay at pag-asang dumadaloy sa aking mga ugat. At alam kong ito ang magbibigay lakas para harapin ang napipintong labanan. Ramdam na ramdam ko ang bawat kabog ng aking dibdib habang pinakikinggan ng halimaw sa labas. Sa bawat kaluskos o garalgal na ingay nito, para akong kinakabahan ng husto na baka biglang gibain nito ang aming pintuan at tuluyan na kaming lamunin ng buhay. Subalit sa kabila ng aking panginginig, ramdam ko ang init na hawak ni ina sa aking kamay. At kahit paano, nagbibigay ito ng aliw at lakas ng loob na kahit gaano kasindak ang aming kakaharapin, ang pagsasama namin ay siyang magbibigay ng lakas upang lumaban. Iingatan ko kayo. Walang saysay ang kapangyarihan ng manlalamang. Wika ni Apong Ipe habang nakataas ang kanyang matalas na sibat, handang gumanti kapag pumasok ang kaaway. Sandali ding humina ang ingay sa labas. Akala naming umatras na ito nang biglang may malakas na tunog na pagsabog. Nasira ng halimaw ang aming pinto gamit ang kanyang lakas at nakapasok ito sa loob. Mamamatay kayong lahat. Sambit nito na puno ng galit at gutom na panlasa. Tila huminto ng sandali ang oras nang makita ko ang halimaw. Mukha itong isang babae, subalit may malalaking pakpak at mga mata na kulay dugo na animoy handang lamunin ng sino mang kanyang masulyapan. Bago pa man niya ako abutin, biglang sinugod siya ni Apong Ipe gamit ang kanyang sibat. Nabaling ang atensyon nito sa matanda. Subalit muling bumangon din matapos ang ilang segundo. Paulit-ulit na inatake ni Apong Ipe ang halimaw. Subalit mukhang napakalakas nito. Sa tuwing maiipit, nagagawa nitong makawala at lumayo saglit bago muling bumalik upang guluhin kami. Ramdam naming nauubos na ang lakas nito, subalit patuloy pa rin itong lumalaban. Maya-maya pa ay biglang may nahulog na maliit na bagay sa bulsa ni Apong Ipe. Isang anting-anting. Dali-dali niya itong kinuha at isinuot. At para bagang may biglang lakas na dumaloy sa kanyang mga bisig. Nang maramdaman niyang sapat na ang kapangyarihan upang talunin ng kaaway. Sa pagkakataong yon, natapos na ang mahabang labanan. Nadapa ang halimaw at tuluyan ng nawala ng malay. Nang malaman niyang patay na ito, yumakap ako kay ina at umiiyak sa tuwa. Nalampasan na namin ang matinding pagsubok na yon ng magkasama. At sa wakas, muli na namang maaaring mabuhay ng tahimik at payapa sa aming pinakamamahal na baryo. Matapos ang mahabang labanan at maranasan ng halos kamatayan, nagkaroon ulit kami ni ina ng mapayapang buhay sa aming baryong minamahal. Si Apong Ipe ay patuloy na naging inspirasyon at tagapagtanggol. Hindi lang sa amin, kundi maging sa ibang residente na matagal nang nabubuhay sa takot. Lumaganap ang kwento ng kanyang kagitingan at marami ang pumupunta sa kanyang tahanan upang pasalamatan at humingi ng payo. Ako naman, unti-unti ko ring nalampasan ang aking mga agam-agam. Kahit minsan ay bumabalik pa rin sa alaala ko ang mga nangyari. Agad ko itong tinataboy sa isipan. Pinipili kong isipin na iyon ay bahagi lamang ng nakaraan. At ang mahalaga ay ang magandang kinabukasan na naghihintay sa akin kasama ang aking ina at mga kaibigan. At kahit paano'y natutunan kong maging mas matatag at mapagmatsyag laban sa anumang kapahamakan. Alam kong may mga bagay sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng simpleng paniniwala. Subalit ang mahalaga ay manatiling bukas ang isipan sa maraming posibilidad.
maging handa sa anumang pagbabago, at haraping muli ang buhay na may bagong pag-asa at pananampalataya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Umaasa po ako na mababasa nyo ito sa inyong programa. Maraming salamat po. Ang inyong kaistorya, Sarah. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.